Meron talaga kaya nakita ko sa'yo. Pag-uwi ko niya, palagi kang malinis. Ikaw niya. Huwag yung marumi. Bakit ganon? May title na tuloy ako. Injong di may tampo kay Kuya Tugsok. may lihim. Nag-comment tulos. May lihim na tampuhan ng dalawa. Kan tapos na kumain. Banat ka agad. Aga pa. Libre na lang agad. Mi. Panggalara di ano? Sinampay. Panggalara muna tabi. Ini mah para sowan tak kau menyangi. Di masih kuat pagunod to. Thank you. Ini masih kuat pag kinakatog. Mara naman. Mainit ka lang. Maluringan Mainit. Di saya nagrakiri ko sa bago. Di. Ito ka nang ngomong. Jadi. Nagraram na. Buringan ako. Ukuran na nagiging ako pag trabaho ah. Wala sa bago pagkuhan. Ay nga na ako. Maliwanag ka di lagi. Ay nga na ako. Blessing na naman nga na ako. Blessing. Basta talaga magtrabaho. Pero wing. Basa-basa. Talagang amugadan ba man naman Diyos. Blessing. Nanigid talagang di makalingaw kanya ta. Mabasaon mo na. Basaon. Di siya nakalinturawon. Oo. Mani, rasa Diyos. Di kuhan. Di mo na ko natangkas rin pag mauranan. Ana dugtong na. Baba mo lang pare ko eh. Malupit talagang sumundot. Yung pagpaparapit sa Malupit talaga. Ay, ito. Ay, talaga. Bay. Oh, sige na. Di mo na pagalsawan. Beri ko na sana. Ano yung tulit sana? Bugay nga ni. Yan. Talagang nakagad talagang saldo. Masari pa tayo mga singit sa to yan. Kalman ba yan no? Ay bata mo tabi pa yun. Basa mo pa. Basa mo pa. Ito ko han, gabit. Iba ito, nakuha mong pangbasa yung ano, brief ko. Hindi ako lumago ko sa brief ko no. Hindi naman ginagamit. Mana ini tahu? Tiwai. mabirikan, pulang ya. May orang ko nakakupo. Satu kuan. Kenapa baru tu nak kota? Kaya ko sa pagtangga. Mati tu kaya pasti satu kuan satu. Yang separak seperti itu. Nak habis tu. Moy. Ba. Malayo tu. Apat na tubo no? Apat na tubo gagamitin. Luas tu. Di pa. Posisyon na. Yan po naglalaro ng apoy. Mga matanda na marunong pa maglaro ng apoy, bahay-bahayan. At ang init. Nagsusunog. Makita. Pag-buting kaya pag ginagamit. Kuha na, luto na. Maluluto. Di pa man malunod. Tama to sa mga salita. Mga BBC pwede. Pero mga arkaling may book, kuray. Totong na. Parigig ko agad to. Naalala ko dati yung Ibir.
Isama kang nito. Niltex. Ginamit, natapon yung Niltex dun sa taas, pinakang taas ng Iber na bili ng SM eh. Puta, biglang nagsunog yung kasama namin ng karton. Ang Ay, karton binitawan, napunta dun sa natawa. Ay, kulay talaga to. Oh, ay grabe. Talagang lakas na. Takbuhan talaga eh. Tapos yung isa pang kasama namin, nakuha pa, dapat tatakpan, dapat plywood para mamatay yung ano. Nakuha pa, karton pa ulit. Orang taranta. Imbis ng plywood Dapat pa plywood, o kaya aero. Karton. Karton. Ano pang lumiyab? Yung barrier atas, taranta na. Muntik masunog yun. Well, ang iriganil tiksahan. Talagang parang gasolina naman sana. Saring lugar ka na to. Pasig. Oh, Iber Pasig. Nabili nung SM. Damot pa ako ng sa squatter ng mga... May Peter. Bago na balo. Kaya nagkakabit ng mga sa tubig. Patapos na kinuha kami na ano. Maging... Gatigutan masunog talaga. At ang kwento natin, kurok na mukha to. Ikuha ka rin arog tadi, PVC. Kaya sinugpungan na mo. Ano nung sa isaan? 114. 114. Tapos, kita naman sulbin. Ay, niltix. May niltix pala, nakakusa naman sa to, nakalugpas sa to. So, rang-rang kami at to. Mulai lumusan ng lugar, pala, Yung... tapos biglang dumiyo kami nakatras na. So, presyo pa yung tulog. Pang-apat na bakal. Sundalisa. Natin 12:41. Hatid ko muna si baby na sa school. Ito muna yung anak ko. Let's go.
Ayan, binunot na yung ano, yung bakal. Bali, 4 yung binaon. Masiram mo eh. Masirom, Saan kayo ka nagkuha? namilanggam. Masiram. Pati, lalong inuban, lalong sinap. Bali, inabot yung itim na buhangin, katugsok. Itim na buhangin. Ay, gapon. Sako. Sa diag, ano yan? Ito, pansol. Magkakawawon. Yung dumidiretso sa baba. Ako. Kasi sa akin, pero gusto ko. Ayun na. Sako. Sako. Daling sa. Sako. May sawa yan. Ingat ka, baka talaga mayroon. Gusto ka paborito ka. Tulad nung naglinis yung asawa ko dyan, dun sa ilalim mayroon. Ayun, ako na ako. Sinasarili ah. Buhay talaga. Wala, sadali na. Atake na. May pubilo ka. Nilalagyan ng sako para di lumuwag. Pampers. Para di pumasok yung tubig. Ayun, tubig sila. Kasi ba, pumasok. Ang diskarte ni Kuya Tugsok. Kat mo naman. Hindi na kayo pinupong siya. Kaya ko sa mamunta na ko sa saan. Bukat tong tawag. Ba, Hindi na maista na sa tawa. Ano, mainit. Nagabasain ko kayo. Pero Sinap sinakana. Para naman no. Kasama na mo. yan, diskarte yan para yung tubig sa taas di mahigop. Pagka tumubo. Pati yung alaman. Pas na. Panglas na, may mga Hindi pala mabuhat yung ano, may manok eh. May naglililim. Manok. Tatanggalin ko sa akin. Parang abutan sa bakod ah. Pero abutan ko bakod. Ayun man, kaba. Okay, pagkatapos. Panasali ka. Tatawa na ani-ani ka. Gas-gas na nga ligawan. Wala. Naurutan. Sinisipagan yan si Inchung Di. Shoutout mo si Jamila na nagbigay siya ng pangalan ng Inchung Di. Isa na mais. Grabe mo nila kapag Bininyagan siya ni Jamila ng ano, Inchung Di.
bagay baga. Bagay. Sabi mo na ka na. Bagay yung pangalan ng Inkyong Di. Siya nga, tugsok eh. Marami pa lang nagatugsok. Nangunag na mo. Eh, mag-usap yung dalaw, palit kayo. Siya na si Inkyong Di. Ano, Rog, ika na! Rog! Ika na, Insyong di! Ako na tugsok! Ayaw man. Ayaw magpalit. Patay mo kaya ano? Balik na lang kami! Ito mo daw. Tukso. Idudong. Dudong tugsok. Ano na itong baldi yun? Lamor kaya niya, alin na! Si ano nga, pinangalan, Franstar. Tapos, sa Milby. Amo to yun, no? Oh, pag nanganas ka na mo ta, ikunin kami kan, ako malapok iya diri. Ako, pamod pa rin na pa. Ipisigil pa di ba kayo? Bilang mo nga rin ako. Bilang mo. Nakapot ako. Ikaw mo na kayo ito. Wala ba? Bumantay. Bumantay. Sasabugon mo. Hindi, magtatagapan-tisigan mo. Hindi, siya kaya mag-iwag-iw. Kaya mag-iwag. Sana, kaya mag-iwag ka. Kaya meron mo kaya, uga. Kaya nga ni sila ni mag-iwag. Hindi, alam mo naman ako. Naglato mo ka na. Mag-uukas na. Ako yung sinabi ko ko ba? Mag-uukas pagkapos na. Mga buhangin na ito, no? Basta natin yung tubig. Wala. Dapat pa lang, puro parehas na. Dapat daw, pare-parehas lang silang madumi. Nangyayari, pagpauwi na si Katugsok, malinis. Yung madumi. Super unfair. Hindi pantay. Sabugon mo kani. Pagtalig, sabugon mo. Ang hirap talaga yung nakita ko sa'yo. Biguan niya, palagi kang malinis. Ikaw niya. Huwag yung marunong. Bakit ganon? May title na tuloy ako. Yung di may tampo kay Katugsok. may lihim. Nag-comment tulos. May lihim na tampuhan ng dalawa. Yan, pinalitan ng tubig kasi yung tubig raw marami na. Pinalitan malinis pero marami pa rin. Malapot na. Yan, tapos na dyan na nakabaon na yung tubo na PVC. Yung PVC pala yung gagamitin dyan, naibaon na ang dinidrain. Nakakahigop din pala, no? Supa yung dalisa. Biglaon mo. Yung matipsi ka niya. Yan. Kusik-kusikin eh. Hindi, binalyawan na. Migson dalisan. Malapot na sa lapot. Motor, water pump.
basod. Sarap yun. Nandiyan din yun. Parang madali. Ayun pala. Asog dyan. Ayun po, yun, naibaw na nila yung PVC, 4 na PVC. Bali, ano na. Alam mo. Ano, magbakal simento? Ha? Katagsok? Bukas na lang. Akan yung cellphone. Bali pa, balik ulit. Iyo, kita ako. Parang lagi. Lamig sabi ka. Hindi marumi. Ikaw ay niya malinis. Ba't yun? Bininigan ka. Sabi ko nga sa'yo, batuin mga putik eh. Tugsok. Para siyang maraming uuwi. Tigil. May tampo palang tinatago, no? Sige, hasil. Sagad-sagad tayo. Magdagan-dagan. Pangit pag di nasasagad. Maluwag. Maluwag. Iwanan ka. Dalawa na yung pinasok. Pangatlo. Sada sa akong simento, ano? Pangutangin. Langan. Sabutan ko tangki. Ano yung ano daw niyan para masarap medyo matamis-tamis yung tubig paglabas. Yung unang buhos inumin. Pero yung iinom daw yung partner nung nagagawa na dito. Dapat malasahan. Oo. Ba't na may kasamang gin? Buray na magastos pa. Kumuhan na catch. Kosong direk ha. May tiyanang wan. May mga pinagpaparal lang ka din. Ganito ko ya. Katuya. Ubus ko kubus. Ubos kong ubos. Kontrol sa ino. So beer house sa diri to ninyo. Kani mo? Padiris mo. Sana udah sa beer house ninyo. May ako naman malinis. Kaya iba na sa bulong natin. Pang-apat na yun, no? Apat? Oop.
doon. Masundot ka ng bakal. Excuse. Pang-apat. Katugsok. Yung pang-apat na bakal. Para mailabas yung ano, mga putik-putik. Mamaya titistingin na yan dyan sa ano, makina. Pilipit yung dulo. Okay na. Barado. Okay na.
gilid ah. Sa gilid yung tree. Yun. Okay. Okay. Sayaw! Oo. Talagang may tubig yan. May kasamang sayaw po. Oo. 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 May practice sa medyo rin. Sinayaman na. Ganado si ganado si Ensyong D.
Pransya. Ayan po, at parang ulan. Oh, makalimlim na. Tuloy-tuloy pa rin yung pagsundalisa. Tawag kasi namin yan, sundalisa. Ayan. Panlima na yan na bakal. Pero yung PVC, nakabaon na. Bali nililinis na lang yung ilalim. Pinakang deposito na lang. Time check natin ay 2:10. Tapos yung asawa ko sa loob, magluluto na ng ano, meriendahan. Majorit. May mga majorit dyan. Kaya medyo maingay. Kasi may nagpa-practice yan ng majorit. Amo! Yan. Punta tayo sa loob. Naka-premiere ako. Ano ma? Gayatin mo na yung sibuyas ako magluluto. Kailan mo na, prepare mo na yung sibuyas. Bawang. Trabaho na yan. Grabe yung lakas na ubusin nila. Kailangan laging usok yan. Kawawa naman sila. Ayun, dahil nakita ng mga tao dito na yung kakaiba yung paggawa ni Katugsok ng gripo. May mga magpapa, ano din, papagawa dito. Tapos, kamay guys. Tapos sasabihin nilang sa akin kung may ano na, may budget na. So sasamahan ko na lang si Kuya Tugsok.
Bili lang. Baka po kaya sa'yo, isang nalikuan na kami kung nalisawa. Asawa ko po sa Ayan na. Lapit na kumulo. Lagay na natin yung pansit. Hindi ka ng sili dun mo. Sila Pedro. Si kuya mo. Huwag yun ang kuya mo. Kailan marami kasi bigyan din natin yung mga kapitbahay ng pansit. Ayan po, luto na yung pansit. Ako na nagluto kasi sabi ng asawa ko na raw. Takot siya magluto baka mapaalat niya. Siyempre, alam naman natin may sakit siya tapos yung panlasa niya wala na kasi panlasa niya. Kaya ako na pinaluto niya. Ayan, luto na. Ito tayo. Pahinga na kayo kay Tugsok. Merinda muna tayo. Ha? Pahinga na. Merinda muna tayo. Pahinga na. Merinda muna tayo. Pahinga na muna sila. Merinda muna. Busog. Lagay ko lang dito. Sarap. Oh, ano mo? Hey. Merinda muna. Gutom na. Pandesal. Yung pansit daw niluto ko para yung nagtatrabaho ilan.
Parang pituro yung kakain na tao. Para laging busog. Kasi mabigat yung Suka ka dyan, suka. suka. Kasi mabigat yung trabaho. Kailangan busog sila. Kaso dito templado. Yung sili, nandun pa yung sili. Kumukuhaan lang. Ano yung asawa ko? Sili. Hindi na magkutsara. Ata, ikaw ka na bro. O ma, bigyan mo sa kanila. Sili. Sili pa. Ma, si nanay, bigyan mo ng ano, pansit. Yan, kainan na. Hindi naman. Si nanay, bigyan mo ng pansit. Mamaya. Oh, kain po. Sige, ano, sabayan na natin sila. Para mas maganda yung sinasabayan sila kumain. Sarap. Sabayan natin sila kumain. Matra. Walang sabaw. Isado. Ako pagkakandisan. Yan na, nilabas ko na. Hanggang lang muna. Eh, wala nga. Ay, kain po tayo, kain. Patak na naman yung ulan. Ito lang yan. Oh. Yan ang itintin. Natuwa na ito. Bilal-balin ako. Hindi ka kumain. Aris? Itintin. Oo. Nakuha na itong pinarabaho na Ako mo. ba din? Grabe sa uran ka ito. Pagkalan ko, pagkatapos na mo. Nagbukumba na kami dahil oras. Gulog sa payo. Tinapay. Oh. Sarap. Ah, dugtong ulit. Pampito. Wala, king mo na itong amin. Oo. Pampito. Malungkot mo ako bilang namin. Di ba inaubos? Kung binakan ko. Pero sa mga lumang gato po ulit na mga ulit. Oo, boss. Yan, pampito. Ano? Kwento mo ba yun? Kwento mo. Nasa kalimutan. Pagkakain nila ng pagmerienda, banat kagad. Baka lumabas yung pansit. Nagdudulas-dulas kani kayo. Oo. Pwedeng magpahinga, di tayo nagmamadali. Araw ka. Wala na, di man ang pumahan mo. Dahil kinagitna mo ni ka. Naglabi talaga eh. Pampito na. Oo. Ang mga niliya sinusungkat. Kadto ba to? Puting baso. Sa malawag ta. Ako na ako kung sa mga kabibi baga sa dagat. Oh. Kabibi. Level ko dagat. Ako niya. Pero nga na to. 260 260. feet.
Kaso di kaya sa ano, bomba. Talagang motor. Sa to, ako, prati ko ako Bicol, sa Tanuan. Asgard, Oo. 150 meter, narong. Tapos Asgard, daman sa napakinabang. Oo. Time check 2:49. Pampito ng sundalisa. Yan, tumulo na yung ulan. Tingnan natin yung medyo rin. Ay, tingnan naman yung kalangitan. Ayan, biglang pumatak yung ulan. Silong muna. Silong muna, silong. Lakas ng ulan, oh. Biglang bumuhos yung malakas na ulan. Ang lakas ng ulan, biglang bumuhos. Babasa kayo. Kasi ba yun? Pataas. Makyat pala si Bayaw sa taas. Lagyan sila ng bubong.
para bago sila umuwi, pagtimpla natin sila ng kape. Timpla ng kape para, kasi umulan, medyo sabi ko sa kanila, huminto muna eh. Di huminto, diretso. Medyo nabasa sila, siyempre malamig, bibiyahe pa. Kaya mag-init muna tayo kahit nakakain lang ng pansit. Tubig. Balik tayo sa kanila. Ano, okay lang? Ayos? Ayos lang. Power steering. Ang masama ay mamayang gabi managinip ka. Ang nagaganyan, tapos hawak mo pala yung ulo ng asawa mo.
naubusan ng gasolina. Balikan ko yung ano, iniinit ko na tubig. Ilagay natin sa thermos. Ilagay natin sa thermos para makapagkape sila. Thermos. Init na yung tubig. Ay. Ayan, pang 8 dugtong. Kaya malalim talaga yan. Tapos mga buhangin naman yung lumalabas, buhangin. Tanggal. Pero mo lang to. Sige na lang. Pang 8. Parang last na yan, no? Hindi pa. Dalawa. Talagang gusto mong ubusin yung natitirang 6 ha. Tagilid. Kaya pa yan bro. Pag sa tubig na po. Dito pa. Balak ko nga ni dati. Kung summer sana. Kasi dapat ano. Dito pa nga naliyat na katubigan. Oo. Ang nga di ka di kakaiba nga di. Ako pala tuglok. Basta ko lang muna. Ito nga niya. Oo. Yung ibang gumagawa ng gripo, basta may tubig na mako, okay na. Kasi kaya tugsok talagang ano eh.
Ano, dadagdag pa? Dagdag pa raw. Pangilan na yan? Pang siyam. Time check 4:32. Ayaw magpabigil ni Kuya Tugsok. Tatama rin na si Inkyong Di, wala nang majorit. Wala nang sound, umalis na. Play na. Tumahimik na. Pangsyam na dugtong. Ano, kape? Mamaya na. Sabihin nyo lang, nagkainit ako eh. Ano, lipat ko lang alat. Ito mo pwede rin. Kape o gin? Bait! Piliin na yun ka. Ito ko siya naman nag-inom. Ano ni ito pa, magkasya na. Ito, pandemic. Habang balikan. Man pala dapat kabayo. Ayan. Alfonso. Dapat mga jeans na. Gin sana. Ibu yung ganda. Yan, chins. Mention din na naman yung babanat. Pang-siyam na tubo. Pero tayo liya. Yan na to, ABC. Mabublay na. Ito yung makapagbubutong kayo sa apoy. Okay, ito yung binutang na kuwan, sigit. Five auto. Ayan, bunutin na. 5:17. Yung kinagad na loob. Sinagad na. Overtime. Feet yung lalim. Kapag BBC na kami. Baon. Ano po kayo? Hindi po nagkarga sa'yo. Hindi ba yung uluma? Pagkatanggal ka ako, iniwan na. Yung Bago di ba yan mga doon? Baka bayaan kita. stinger ba sa tumador? Makatulakan. Ayan. Hindi, ito yung tago na pwede ka na. Nakuha ka kira. Ilong ka. Bayo man ako. Ilong.
ini. Hindi madalim ako. Madalim ako. Pero king kung sa problema king puro graba sa ilog. Pagpulog ka, dana yan. Ganyan makukuta, matakpan na yung graba, mahulog. Wah. Sabi lu daw mong bagay no. Bunutan na namin. Dali mo na pagputol-putol. Man. Dali nagbabayod. Ay, pero ganda ko ba drone? Yan. Drone. Pailan na sa drone. Wala pag-aalala sa atin sa magnet. Pag mawaro-waro baliw na lang magnet pataas. Apat. Panlima. Wag ko na disertan po di. Kung naggagaya po. Sana. Grabing lana pinagluwas. Tabak na tulog naman. Ada dapat ka magtulog. Bulog-bulog na. Adi nga ni Tony, sa bago sa adi yan baba, sa mataas. Akamot pati. Akamot sa ito, bukayan mo na. Dapat na mga lugar ka upload. Ako na mo. Wala, Scorpion. Nakataasan siya mo, pababa na. Bulog hindi na mga gan. Tapi no, dawa maganda. Kailangan mo yung magtingis. Sama na kita, sa tamang edad. Sa tamang edad. Layo. Karong ano, magtalikod ka, malaki siya. Ito. Peranyo. Coba deh kak. Pero, iya mati ka buko. Nasa pag-iwag-iwag ano. Tatagya, patipsikan mo nga. Ano na kung natanggal ko bago sa ito ah. Paringus. Pansyam. Yan, testing na, testing.